inay. Ito pa lang, tari din mo po lang tanato na kasi kapo. Isa mo na ano, pangalan ba babling mag-un? Hindi ka balikan. Hindi ba? Balikan mo ba? Red, Pabalikan Civic ko. hindi mo mga yun. Nagparig malista mo ka sa pista. Kamay lang sa kasama. Exhibition sa ako. Gay. Bumili di kayo na bordo. Bay, gilid. Puro ka kamo dyan, nakamo sa ako.
Gusto na yan po, tinay. Piso. Raglan lang. Okay naman namin. Uy, patuloy. Kakabrit yan. Kaya, kaya zero po. Kate, tinan mo. Kate! Kate! Wala ka niya. Hi, for today's 0.5. Hindi. 1.5. Mana turun menang kita apa man? Betul ini terus foto nak. Tungan ni kita. Aku bawa kami sila. Kenapa tu tan? Baby gilid ka mo sa ako anak mo. Gilid niya ni Buhi, lapat-lapat lang. Parang dua ko na screen mo. Duduk kita sa gulo. Kono kaya? Lagi kaya din sa bubot. Dilayo ko sa ya. Ako na, ay plate. Singinta. Pero ko lang. Yan, ganyan lang. Talo ka maging tumamang na. Hindi. Maging tumamang. Siguro atal kaya magwalo. Ang picture mo. Ay, tatakara. Uncle. Yusuf ka. Gusto mo lang
jacket tayo. Sige, sa jacket tayo. Maagay sa jacket. Mga